gabi po sa ating lahat, lalo na sa ating mga kapwa OFW na nandito sa Middle East, lalo nandito sa bansang Kuwait ngayon. Mayroon na naman tayong nakikitang balita kanina na isa na namang kapwa natin domestic helper na binugbog ng kanyang amo sa Saudi. Ayan, so marami talagang mga masasamang mga employer dito sa Middle East. So gumawa po ako ng video nito para po ay ma-aware po yung mga gustong mag-apply dito sa bansang Kuwait, dito sa Saudi, sa Middle East. Alam nyo naman pong dito marami ng mga balita na mga pinatay, marami ng mga inaabuso na mga kapwa natin ng OFW na domestic helper. So ang sa akin lang po talaga, mga newly hired, pag-isipan nyo talaga ng mabuti bago kayo mag-apply dito sa bansang Kuwait or sa bansang dito sa Middle East, kasi swerte-swerte lang talaga ang buhay dito ngayon. At alam nyo naman na hindi pa nga tapos yung issue sa ating kapatid na si Jinilin, hindi pa nga nabigyan ng hustisya, ngayon may binugbog na naman sa Saudi. Ayan, so ano po yan, sa mga baguhan talaga na gustong mag-apply dito, so pag-isipan nyo po talaga ng mabuti yan, kasi alam nyo, kahit anong gawin ng ating gobyerno po, kung gagawa talaga yung mga employer na yan, kasi ano nila yan parang attitude na nila yung ganyan. So tayo pong mga Pilipino, lalo na yung mga domestic helper, mga katulong, mga kasambahay, yan, pag-isipan po natin, marami naman pong lugar na pwede nating applyan. So pag-isipan ng mabuti bago pumunta dito sa Middle East, lalo na sa Saudi at saka sa Kuwait. And pag-isipan nyo talaga. Marami naman din mga lugar din na ganito din ang sitwasyon, pero more or less talaga na dito sa Kuwait talaga ganun talaga ang mangyayari, or dito sa Middle East. So kaya nakikita nyo naman na sa mga balita-balita ngayon, maraming naglabasan na binugbog ng amo. Kadalasan talaga ang news dito sa Middle East na mga ganun. So para sa akin lang talaga, advice ko lang po sa inyo po, yung mga mag-a-apply po, isipin nyo po talaga na yung mga, alam ko naman, intindihan ko po kayo kasi sa sobrang hirap ng Pilipinas, ayan, wala makapagsapalaran tayo, 'di ba? So isipin niyo po na anong mangyayari, kasi alam niyo na marami nang nangyayari dito sa bansang Middle East. Ayan. So marami naman pong mga lugar na pwede po nating applyan na hindi dito sa Middle East. So think po, pag-isipan talaga ng mabuti. Sana po ay itong video na to ay sa mga mag-a-apply papunta dito, ay isip mo muna kayo bago kayo mag-apply, kasi sobrang hirap. Ayan. At alam na, swerte lang talaga ang buhay dito sa Middle East po. Ayan, so gusto ko sana ipapakita yung kay ate, nanghingi talaga siya ng tulong doon, buti may tumulong sa kanya isang tao, tapos dinala siya sa ospital. Ayan, so nakakaawa talaga, daming pasa po talaga siya. So kayo, ano na yan, nasa sa inyo na po yan kung gusto nyo talagang makisapalaran dito sa bansang Middle East, or dito sa Kuwait or sa Saudi, sa lahat na Middle East, nasa sa inyo na po yan. Ayan, sa mga kapwa ko na Pilipino, kabayan, ayan, isip-isip po tayo ha. And at sa mga pangyayari dito ngayon, sobrang nakakaano, kasi lagi na lang at ang ating mga kapwa domestic helper na kababayan ay
laging na nababalita na nabugbog, pinatay, yan. So sana po ay um, hindi ko naman sinisisi yung government natin kasi gumawa din naman sila ng paraan, pero sa dami kasi natin na mga OFW, minsan din kasi hindi mapapansin na nila. Yan. So dito na lang po tayo, pag-isip-isipan na lang po yung mga gustong mag-apply. Isip-isip lang muna bago mag-apply, bago mag ano. So at sa lahat mga kababayan natin na mga kapwa ko OFW nandito sa Middle East or saan man sa ulok ng mundo, yan, ingat po tayo lagi. At dito na lang po ako, at sana po ay masubaybayan yung mga vlog ko uli. Ayan, alam niyo naman, mayroon akong pinost nakarang araw, ayan, yung nanganak. Ayan, sana po ay lagi nyong update yung video ko sa inyo, kasi para po ay ma-update din po kayo. So dito na lang po ako, at salamat din po, at God bless. Bye bye.